So guys, welcome back sa Lodi Bueno Foods. Saan ba to? Tawag dito. Ala, di alam. Pangalan na wala. White beach. Okay guys, tayo ay maliligo at as you guys see, ang daming tao ngayon guys kasi nga po sa Balon de Gloria. So ang mga tao nagkapagsaan at puno po ang Qatar Beach. Are you okay? What? Wala na, Are you pagod okay? na. Wala na, pagod na sila. Pagod na guys. Medyo kailangan pa namin kumain at ano ba itong order natin? Carl? Ha? Kuyaki. Takoyaki? Guys, so mamaya ulit. Vlog po. Vlog. Okay lang? Thank you. Shoutout po. Hi, Quezon City po. Enjoy the beach po. Thank you. Hello guys, welcome sa Qatar Beach. From? Taga saan po kayo? Quezon City, Quezon City. Wow. Enjoy po dito sa Qatar Beach. Thank you guys. Thank you. Thank you. Let's go. Sige po. Let's go. It's more fun in Bonao. Yes, that's true. Ay, ang cute ni... Wow! Ano pangalan niya ate? Chichi. Hi, Chichi! Hello! Si ate. Ay, nawawala kanyang damit. Hinahanap.